Wala araw man kita ng Tali po. dalas balin nga ano. Kaya siya nila ka, di ko nabibig. Kumot bata. Hindi ko makaka... Tarang diri kita mapakyana, pamakyana kita din. Ito man yan, bata, pag-ilan ka. Tara, dawagan dito. Aman, pagkana kita. Balera. Hindi na kapagsulit lang. Wala nga din. Didi. Kanina pag nagdito na Kaya po tag-didi niya, hindi na yung didi. Salamat, Di, salamat din. Sabi ka mo. Malawa di. Wala ko chikaw kay. Yo lagi kong gabila. Tatanggalan ko din kalidin. Kaya masasabtan liwat kita. Kadimonyo ka naliwat. Di nagbablog kita nga di. Kaman napakinasinti ka. Pas bababudit. Nalaitan. Pang Denny. Bye. Di Alben. Bye. Bye. Oh, bye. Bye. Di Alben. Kamu man ngayon ini, kalagag kay kanina pa ginulat nastang na nga turog nalakot yung mga trabaho. Uy, sabot na na nas 12. O alas 2. Paano yung buwat nga doon? Ano baga? Naka na ng oras? Baras na lang di. Sa batas pa kami. So ano man ito natin plano yan na. Tagay. Madayo kita. Dahil kita na ito Saan kita? O wala sige sige. Magandam liwat ako para akon. Oh, sige, sige. Wala hulat-ulat na ka mo ha. Oh, sige. 5 minutos la. Pang. Okay. Sige. Batong god. Lexi. Pare. Pagadi. Basta tayo ng pakyana. Oh, didi kan Dalvin's vlog. Dah mati scrap pare. Lagi. Pagdaran sa ako, bisla mausa. Pero kung kaya ni dua na la. Ay, udah mo lagi nga di. Sibak good kita niya na pare. Sibak ang good lagi kita. Basta, Lexi, kan Dalvin's vlog ka. Paya. Sige. Sige, kay bay makalata na. Kung ko nagdede, sige. Pang. Ano, nasi ka, minimo plan. May nakaplano. Damot iskart din. Hindi mo nakikita. Mapasangil kita, di ba mabalik iya? Mapasangil kita na diri pa kita ready atong content. Mayakan kita na. Kasing ka ready na kita. Pasangil nga ni natin lagi kay di ka man. Mag-viral nga ni taton niya na videos. Madanat income, may dapat income ti scrap. Double income kita. Kaya natin plano nga ng pagigkulab, magigkulab ka na iya, tapos di mo liwat pangawat. Criminal mind. Basta ako bahala. Libang alam niya. Ikaw maglilibang-libang kami na. Pero manting kami to. Basta kabawa mo din mga scrap. Kaya dami ba ito? Oh, lagi ako't bahala. Kita itong pagkani, pagigkulab, kayo mag-video kita itong pangawat. Wari na panis na kang Kuya Alvin, pwede na ito. Sino pare? Bisan niya na lang pare. Sige na pare. Bisan niya na lalagi. Kukul balugod ako, sige na. Sige. Sige ah. Oy, ikot matiran mo ha. Ikot makapalit sa ako. Sige, ikot lalagi. Sige. What scrap? Siguraduha ito kung makakadali kita. Diri pa kita masasabtan, makakadali pa kita. Ma-income pat aton. Ano man bilibang-libang ko na. Sige, libang. Tara. Ready na ako. Naringgar ko ang itak mga subay. Tara, ano taton? Ano na? Ready na ka mo? Sus, siya kay diri pa kami rin. Di tang konti. Hindi naman baka mo din eh. Pare panginamong kontin. Kaya mga uwat, nasing medan. Pero makakagwan lang kami yung content.
Mga manure niyan, makakakong kami ito. Mga panunahon. Okay, mga vlogger, mga kaumar. Madali latamon, madali latamon. Basic naman na tayo. Kaya pag naman yung mga isla. Oo, ano man. Naroya ko ito. Kaya pinag-ayos. 350 to sa ito. Wala tayong 350 sa ito. Mga mahal kasi ito iya. Kaya kaganaw nito. Ito, 350 na yan. Ano ba yan ito kung hindi? Pwede kumita yun. Yung certificate ba? Oo, siya makakuha ko. Sige. Naroya ko pagkita. Oh, sige, sige. Ano yan? Ilan na yan? Ito nakabulit ito. Bang! Ano dong? Ah, nalugot. Nadlok ka? Diri. Ano? Puri kita sa ako, mga ngawat kita kada mo ini. Ay, kabarakay. Planado ko na nung nadaan. Diyan, tawagan ko na pagdaran sa ako. Dito kanina adton. Dako tong sa ako. Dako. Kabarakay, damot aton yan mabibig to ng hudo. Gini ka la, ha? Sige, sige. Bantay ko. Ayaw, good. Makulagin sa ako, ha? Kanila. Oh, ang duli radyo. Hindi na kasanuwakin. Ito. Dito yan mga tubong na klase. Mga floaters siya. Kaya daw kayo magkakadaw ito na yun. Kaya ikaw okay mga isla. Iya, ay na daw yan. Ano ba? Hindi na ito ni Erika. Paguli na. Tara mo ito tatong doon na ilan yan ha. Kung maihaw ka mo. Amin ka alvin. Kita ka tumayin sa kulis. Doon mo budimon. Sibak kita boy. Ano? Gini ka la, ha? Oh, Gitaralat sa ako kamit mapon. Mga isa. sige. Pwede na akong pagpakit. May dahil masabtan na. Signya kami, ha? Oo. Ayasin mo ito. Ako na niya. Dari silang bike ko luwat na yawa. Ba din bike ko bara. Bakit daw? Tumabalik ako. Mo ni ha? Mo. Ay, gud na yung bike. Sige na, ano na ipapaligid ko. Kaya wala na magbaligya kayo. Amit ito. Ini diri ko po. Ano naman? Bang! Butterfly. Pati pala. Kanabili ba? Kaya kang kagutay iton. Bisan din tayo sa kuwatan ni Dida. Ano ya pare, di pa nga di mabalik ako. Yung ka mag-ilog na giniyo. Yun ang mga sakulitak sa ako. Pero kung ikaw
Grabe ni mo ko yan. Ginsirong ko pa ito, ginsirong ko pa ito. Puta, nakitang ko lagi sumirong ka pa kadto. Puta, wala ka sabdik. Malini. Tamang kabalo to. Ito pa ba yung mida pa? Luwag na ito. Oo, luwag ito. Ito balik. Ano na, may pa man ito dito na akong fish pan. Awit mo pa yung ipat dida. Di rin ito. Ito kakaran mangga. Ito na mangga ako nito gin. Ay, ipat. Matamis ba ya ito? Magaling kay wala ito bubunga. Kaya na nahingi man ito natumba. Pwede ba kita pa masyadong nagtugipan? Pwede. Kantit na pa yung payan. Oo, wala man nanina ako kayo nga. Oh, grinder. Babalikan natin eh, 1.5. Upay pa. Gisaksak ko anay, bago kawaton. Nakaini. Nakatipid ko sa lod. Oh, tadi yung kalagawatan. Apiyat bahay ka pa. Nga. Atuman, atuman! Ate! Nangangawa! Ito. Ano man ito mga upod? Kaya ha? Kaya ha? Kaupay niyo. Kaupay good niyo ang tutulong. Pero ito pud. Di dala. Basta di dala. Pero ko pud. Di dala. Ayaw good pag nakat. Di dala. Gratis ka daw na pero ka. Kung pala ka mga tutulo. Kain ka na. Yawat na sundang. Uri. Kaya